Oh, dito pa din sila. It's the telecom. Shadow din. Nakikita lang. Okay ba yun? Tab? iPhone 6, ano yan? Yeah, correct. 64 gig. iPhone 10. Siguro ano naman to? Yung second hand. Second hand lang siya. Kasi yung iba, meron pa rin nagtitinda ng brand new. Mga ultra pa lang. Mga ibang, mga para imports galing sa ibang bansa din. iPhone 7 Plus 128 gig 1690. It's a second hand, guys. Second hand. Ito din second hand. 1880. Konti lang difference nila, oh. 1880 yung 256 gig. 1490 32 gig. iPad Air 2 1180. iPad Air 2. Mura lang, girls. Sabagay ng iPad Air 4 na lang. XR 288 2,880. Mahal yung XR. Sorry, may XR pa ngayon. iPhone 10 2,780. Kalahati din sa ano. iPhone 10 to 780, guys. No Max. Meron din sila dito, girl. 8 plus. Wala naman dito. Here is girl. Ano to? Ano to ba? 6 plus. Ano to? 6 plus 850. C9 Pro 980. Samsung C7 780. S8 Plus 1680. Dito pala yun. Teka lang, wala na dito. Halika, girl, meron pa dito. Ito ang mga second hand shop. So, madami silang second hand dito. Wonder Digital. Dito po yan sa Wonder Digital. Ayan. Note 8, Note 9. Madami. Meron pa sila. Oppo A72. S7 Edge. 600 na lang plus na lang. Malamang ano yan. 700. So, wala silang ano. Meron din sila dito mga wines. Imported wines. Ang dami nating napupuntahan na hindi natin alam dati. Meron dito. Ano to? Wonder Digital. Acer. Ano sila? So, ano yung mga dami phone yun? Nice. Uy, girl. G-Shock. Tingnan natin yung G-Shock nila, magkano yung ano. 5th anniversary. 50th anniversary. Ayan ang mga price. Yan ba yan? Oh, 806. 4,000 din sa akin. And 6.
$570 yung ganito. Gusto ko yung ganun, oh. Yung ganun ba, girl, sa gitna. 900 lang siya, girl. Ay, what? Hala, sale siya, girl. Sale siya, ano, $949 na lang. So, yung price niya is 1,400. So, guys, ayan, nakita nyo. Nakita nyo, guys, kung anong laman ng Wonder Digital. Mga cellphone din siya. Mga second-hand phone. Meron dito. Ayan, maraming nabibili, nakita nyo naman. At yung Seiko nila, guys, Seiko Watch. 50th anniversary this year. So, sale sila. So, nakita ko yung baby, ay, yung ano, G-Shock. 14 plus. 795 na lang, guys. Gusto ko yun. So, bili na kayo. Mura lang siya. At bira lang yun, nag-50% Bira mag-50% yung ano. Dito po yan sa, katapat lang siya ng Golden Building Shopping Arcade. Dito sa may exit D3. D3 or D2? Basta dito lang siya. Isang hilira lang siya. Dito po yan sa, kung saan tayo nag-vlog dati. Dito lang po yan. So if you like this video, guys, give me a thumbs